Upang masiguro naman ang kaligtasan ng bawat tahanan at komunidad ngayong holiday season, mas pinaigting po ng Bureau of Fire Protection Dagupan ang kanilang programa laban sa sunog. Bukod sa kanilang kampanyang Oplan Iwas Paputok, aktibo rin ang sinusulong po ng ahensya ang community-centered initiatives tulad na lamang ng Oplan Paalala at Oplan Ligtas na Pamayanan. Sa Oplan Paalala, personal na bumibisita ang mga kawani po ng BFP sa mga kabahayan upang mabigyan ng mahalagang paalala ukol sa fire safety tulad ng tamang paggamit ng electrical appliances at pag-iwas sa overloading ng mga saksakan na karaniwang ginagamit sa mga Christmas lights at dekorasyon ang mga may-ari ng mga bahay. Samantala, sa ilalim naman ng Oplan Ligtas na Pamayanan, patuloy nagsasagawa po ng mga fire safety training ang BFP sa iba't ibang barangay at lungsod. Layunin nitong turuan ang mga residente ng tamang mga hakbang upang maiwasan ang sunog at kung paano maging first responders sakaling magkaroon ng emergency. Paalala ng BFP Dagupan, iwasan ang paggamit ng mga paputok at tiyaking maayos ang pagkakakabit ng mga Christmas decorations. Patuloy namang nananawagan ng BFP sa suporta ng bawat Dagupenyo upang makamit ang layunin na walang naitalang mga sunog ngayong holiday season. IFM News. IFM News. IFM News.